Barangay Love Stories. Love Stories. Marami ang nangangarap magkaroon ng anak. Marami rin naman ang hindi nangarap magkaroon kahit isa lamang. Ikaw, kapuso, nangarap ka bang magkaroon ng anak? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Sharon, 35 years old at nangyari lamang last year ang kwentong gusto kong i-share sa inyo. Tungkol po ito sa naging pagbubuntis ko. Nagkaroon ako ng karelasyon at itago na lang natin siya sa pangalang Jiro. Mas bata siya ng 5 taon sa akin, Papa Dudut. Nakilala ko lamang siya sa Facebook. Nagkamabutihan kami kaagad dahil marami kaming pagkakaparehas. Sa una, nailang ako sa agwat namin sa edad pero pinatunayan naman niyang mature siyang mag-isip, Papa Dudut. Kaya hindi na rin po ako nag-atubili pang bigyan siya ng tsansa dahil alam ko namang magiging maayos siyang karelasyon. Sa unang buwan pa lamang namin ay aaminin kong may nangyari na kaagad sa amin. Yun ang simula ng problema ko noon, Papa Dudut. Hindi planado ang pagbubuntis ko at kinabigla ko yon. Alam ko namang nag-iingat kami dahil gumagamit si Jiro ng kondom. Ako kasi yung tipo ng babaeng mahilig talaga sa kaya nung single pa lamang ako'y aminado kung active ako sa ganong mga aktibidades. Kaya lagi kong nire-request noon sa makakaano ko na gumamit sila ng kondom dahil ayokong mabuntis. Aminado naman kasi ako noon na nag-e-enjoy pa ako sa pagkadalaga ko at masisira yon kung magiging nanay ako kaagad. At yun na nga, Papa Dudut, nangyari na ang kinakatakutan ko. Nabuntis na ako, Papa Dudut. Hindi ko lang talaga inasahan na mabubuntis ako ni Jiro dahil alam kong nag-iingat kaming pareho. Ako pa nga mismo ang bumili ng kondom na ginamit niya para lamang masiguro na quality ang magagamit namin. Kaya naman nagulat ako after almost 2 months ay lumabas na positive ang pregnancy test ko. 2 beses akong gumamit ng PT para lamang makasigurado at parehas lamang ang resulta. Nagpunta na rin ako sa doktor at ganun din ang sinabi. Hindi ako mapakali sa mga nalaman ko, Papa Dudut. Agad kong pinuntahan si Jiro para sabihin sa kanya ang balita. Saan tayo kakain? Huwag muna yan ang isipin mo. May kailangan tayong pag-usapan. Mamaya na lang habang kumakain. Gutom na ako eh. Ewan ko na lang kung makaramdam ka pa ng gutom after nang ibabalita ko sa'yo. Kahit ibalita mong end of the world na mamaya, magugutom pa rin ako. Seryoso ako. O sige, ano ba yun? May problema ba? Malaki. Pag-usapan na natin ngayon. Hindi ko alam kung paano mo to tatanggapin. Kaya kong tanggapin kahit ano. Dali na para makakain na tayo. Ang ingay na kasi ng sikmura ako eh. Buntis ako. Talaga? Galing ako sa doktor kahapon at confirmed nga. Buntis ako. Magdadalawang buwan na. Talaga? Alam ko na bigla ka. Hindi mo naman kailangang maging ama kung di mo gusto. Kasi ako, ayoko pa. Sino naman nagsabi sa'yo na di ko gusto maging ama? Teka nga, gusto mo? Kaya mo? Bakit naman hindi? Pues ako hindi ko gusto at hindi ko kaya. Mas malakas ka kumpara sa akin. Bakit naman di mo kakayanin maging ina? Hindi yan ang inaasahan kong reaksyon mo ha. Eh ano ba dapat? Kailangan ba magwala ako sa saya dahil magiging ama na ako? Magwala ka. Pero hindi dahil sa saya kasi hindi to tama eh. Ano bang hindi tama sa pagbubuntis? Blessing yan. Blessing para sa mga may gusto. Parusa to sa akin. Ako gusto ko. Kailangan parehas tayo, hindi pwedeng ikaw lang. Wala na tayong magagawa eh. Andyan eh. Paano ba to nangyari? Kasi may nangyari sa atin. Ilang ulit? Okay na bang sagot yon? Gumamit ka naman ng
contraceptive, di ba? Oo naman, palagi. Ayaw mo mag-ano kapag wala tayong baon. Ayun na nga eh. So bakit ako nabuntis? Hindi naman 100% nag-work ang contraceptive. Sabi nga 99% lang daw effective. Kaya nga may mga nabubuntis pa rin kahit gumagamit ng pills o yung gumamit nung ginagamit natin. At ako pang minalas na mabuntis. Hindi yan malas. Blessing nga yan. Blessing para sa'yo. Huwag mong diktahan kung anong mararamdaman ko sa pinagbubuntis ko. Hindi ko na hinintay pang magsalita si Jiro, Papa Dudut. Iniwan ko na siya at umuwi na ako sa bahay. Hindi ko pa rin matanggap ang nangyari sa akin at aminado akong nagplano na akong ipalaglag ang nasa sinapupunan ko. Kaya lang ay lumakas ang takot ko sa Diyos ng mga oras na yon. Nakahiga ako sa kama habang iniisip kung paano magugulo ng pinagbubuntis ko ang buhay ko. Nakatulala lamang ako sa kisame at hindi ko sana tatanggalin ang pagkakatitig ko roon kung hindi lamang tumawag si Jiro. Pinatay ko kagad ang cellphone ko nang makita kong nag-register ang pangalan niya sa screen ng telepono ko. Hindi ko pa siya kayang harapin dahil hindi ko pa rin magawang iproseso ang nangyari sa akin, Papa Dudut. Oo, mahal ko si Jiro pero wala pa ako sa punto noon na gusto ko nang mag-settle down kasama siya. Nakatulog na ako sa kakaisip at nagising na lamang ako nang marinig ko ang katok sa may pintuan. Nang buksan ko ang pintuan ay agad na bumungad si Jiro sa akin, Papa Dudut. Niyakap niya ako at pagkakita sa akin at hindi na nga ako na nakapalagpa, Papa Dudut. Nagulat na lamang ako na parang automatic na napayakap na rin ako sa kanya nang maramdaman ko ang init ng katawan ni Jiro. Hindi kami nagsalita at ninamnam lang ang comfort na dala ng mga yakap namin. Nang kumalas na ako sa pagkakayakap sa kanya at tumitig siya sa akin ay parang pinabatid niya na wala akong dapat na ikatakot dahil kasama ko siya. Doon ko lang naramdaman na napanatag. Pinapasok ko siya sa bahay at saka inayang kumain ng mga natira ko sa ref. Pinag-usapan namin kung ano ang mga susunod na gagawin at napagplanuhan naming magsama na. Nagdesisyon kaming magsama na sa bahay ko dahil mas malapit yon sa trabaho ko. Handa naman noon si Jiro na magsakripisyo para lamang sa ikagagaan ng buhay ko. Natuwa ako na nag-adjust si Jiro, Papa Dudut, kahit papaano rin ay natuwa ako na hindi siya katulad ng ibang lalaki na handang takbuhan ng responsibilidad sa mga babaeng nabuntis nila, Papa Dudut. Sharon, ayos ka lang? Nanaginip ako ng masama. Gusto mo ng tubig? Ayos lang ako. Siguro. Ano bang napanaginipan mo? Sabihin mo sa akin. Makakatulong yan para kumalma ka. Wag na. Bumalik na lang tayo sa pagtulog. Sharon, mas okay kung magkakwento ka. Baka kasi mamaya bumalik lang ulit yung masamang panaginip mo eh. Kailangan mong makalma. Ayos nga lang ako eh. Huwag kang magalit. Hindi ko lang naman kasi maiwasan na mag-alala. Nanaginip ako na namatay daw yung anak natin dahil hindi ko nabantayan. Lumabas daw ako ng bahay nung nakita kong tulog na siya. Tapos pagbalik ko nangingitim na siya at inuud. Maraming uod. Nakakatakot. Panaginip lang yan. Paano kung pinaparating sa akin ang panaginip ko na hindi ako dapat maging ina? Ikaw lang nag-iisip niyan kaya siguro natadala mo sa panaginip. Sharon, kailangan mo nang harapin na ito na yon. Nakabuo na tayo. Walang mangyayaring masama sa kanya kasi dalawa tayong andito. Akala mo ba madali na magpalaki ng bata? Kahit dalawa tayo magtulungan, hindi kakayanin. Kung nakayanan ng iba, kaya rin natin. Huwag mong ikumpara sa ibang sitwasyon natin. Parehong hindi natin ginusto ang pinagbubuntis ko. Ikaw siguro.
Ako gusto ko eh. Gustong gusto ko. Pangarap kong maging ama, matagal na. Kaya nga nagpapasalamat ako na nabuntis ka. Hindi to pwede eh. Ayoko talaga. Hindi ako handa. Marami na akong hindi pwedeng gawin. Hindi na ako pwedeng magyosi, uminom ng alak. Hindi na ako makakalabas kasama mga kaibigan ko dahil mas kailangan kong unahin ang anak natin. Paano ang karir ko? Hindi pa ako handa sa ganung pagbabago. Masyado pang maaga. Sorry. Kasalanan ko. Kasalanan natin. Hindi tayo nagdoble ingat eh. Siguro may butas yung nabili ko sa pharmacy, kaya may mga nakalusot. Posible naman yun, 'di ba? O baka dahil ginawa kong posible. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko kumalma ka muna. Anong ginawa mo, Jiro? Binutas ko yung mga nabili mo sa pharmacy. Ilang beses kong tinusok ng karayom para masigurong may... Bakit mo ginawa? Anong karapatan mong gawin yon? Dati ko pa sinasabi sa'yo na wala pa sa utak kong maging ina. Bakit ikaw ang nagdesisyon para sa akin, ha? Bakit? Kumalma ka muna. Paano ako kakalma sa nalaman ko? Walang iya ka. Makasarili ka. Bakit hindi mo nalang ginawa sa iba? Sorry, Sharon. Nadala lang ako ng emosyon. Hindi ka nadala ng emosyon. Hindi mo ginamit sa tama ang emosyon mo. Mali na ako, oo. Tanggapin na lang natin to, pwede? Mas lalo mo akong binigyan ng dahilan para magalit sa pinagbubuntis ko. Pagkatapos kong malaman kung ano ang ginawa niya kaya nabuntis ako ay hindi ko na kinausap pa si Jiro, Papa Dudut. Naisip ko ring paalisin na siya sa bahay, Papa Dudut. Hindi ko kinatuwa ang nalaman kong ginawa niya. Tuwing naalala ko yung katangahan niyang yon ay naiinis ako at para akong nagliliyab sa sobrang galit. Nagpatulong ako sa mga kaibigan ko para maghanap ng pwedeng ipampalaglag sa dinadala kong bata sa sinapupunan ko. Wala naman silang nirekomenda dahil takot din silang magkasala. Nakiusap sa akin si Jiro na ayusin namin ang gusot ng relasyon namin. Nakaramdam ako lalo ng galit sa kanya dahil may mukha pa rin siyang iniharap sa akin matapos ang lahat. Ilang beses ko siyang pinaalis sa bahay ko pero nagmatigas siya. Nagwo-worry daw siya kaya mas pinili niyang tiisin ang mga sigaw, mura at pananakit ko sa kanya ng pisikal. Hindi ko naman ugaling manakit ng pisikal pero dala siguro ng sitwasyon at ng pinagbubuntis ko kaya ako nagawang saktan si Jiro noon, Papa Dudut. Hindi naman ako nilabanan at sinalo, hindi naman niya ako nilabanan at sinalo na lamang lahat ng pananakit ko. Napagod na rin ako dahil kahit anong gawin kong pananakit sa kanya ay wala pa rin siyang ginawang masama sa akin. Sinubukan pa rin niya akong kausapin at ipaliwanag kung bakit sinadya niya akong buntisin. Sinabi niya na pangarap ng tatay niyang maging isang lolo at siya ang inaasahang makagagawa noon. Nag-iisang anak lamang si Jiro ng mga magulang niya, Papa Dudut. Galing sila sa angkan na malaki ang pamilya, maliban na lamang kina Jiro. Kaya naman pinipressure siya ng kanyang tatay na magkaroon na ng anak para mapatunayan sa mga kamag-anak nila na kaya niyang makabuo. Yun kasi ang tanda ng pagkalalaki para sa kanyang tatay. Nandiri ako sa pananaw ng tatay ni Jiro. Pero hindi na lamang ako nagsalita noon at nabawasan tuloy ang paninisi ko kay Jiro dahil tatay naman pala niya ang nagsimula ng lahat para ma-pressure siya sa gustong mangyari nito. Pero kahit gano'n na nga ang nararamdaman ko ay hindi ko pa rin siya magawang mapatawad. Hindi ko pa rin siya kinausap kahit na ilang beses na siyang nagmakaawa sa akin. Hindi ko alam kung paano pa siya noon patatawarin dahil sinira na niya ang buhay ko kasama na ang tiwala ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas pa ang mga araw pero hindi pa rin kami nagkakaayos ni Jiro. Hindi naman siya napagod na alagaan ako kahit panay ang taboy ko sa kanya. Hindi ako nakakaramdam ng awa sa kanya basta ang lagi ko lang iniisip noon ay yung pananadya niyang buntisin ako. Maaga siyang gumigising para ipagluto ako noon ng almusal bago ako pumasok sa trabaho. Siya na rin ang naglilinis ng bahay at lumalabas
para sa mga pangangailangan namin kahit kaya ko naman. Madalas din niyang ipaalala sa akin ang mga schedule ng check-up ko at lagi ko siyang kasama noon sa pagpunta ng klinik kahit na ilang beses kong sinasabi sa kanya na kaya ko namang mag-isa. Hindi nawala ng prutas at ibang masustansyang pagkain sa ref dahil lagi siyang namamalengke. Sinisigurado niyang komportable ang pagbubuntis ko at na-appreciate ko naman yon. Kaya lang ang hirap makalimot sa kasalanang sinasadya niyang gawin. Pinagpatuloy niya ang pag-asikaso sa akin dahil nakasanayan na niya. Nauna na nga rin siyang bumili ng mga gamit ng bata kahit na maliit pa lamang ang tiyan ko noon. Ganon siya na-excite na maging ama at na-appreciate ko naman yon sa kanya, Papa Dudut. Hindi naging madali na pakisamahan ako. Pero napakahaba ng pasensya ni Jiro. Hindi ko man maamin sa kanya pero nakikita ko talagang magiging mabuti at responsable siyang ama sa magiging anak namin. Hindi ko na tinuloy ang plano kong ipalaglag ang baby namin dahil baka kung anong karma pa ang abutin ko. Saka unti-unting na-realize ko na baka pwede naman akong maging isang ina. Kung meron akong katulad ni Jiro na handang alalayan ako sa lahat ng bagay, alam ko noon nakakayanin ko ang lahat. Unti-unti ay nababawasan na rin ang galit ko kay Jiro at napapalitan ng pasasalamat dahil hindi niya ako sinukuan. Kahit na meron na siyang tsansa para makalaya sa akin noon, Papa Dudut. Sharon, nagluto ako ng sopas. Bagay ngayong umuulan. Tara? Wala akong sinabi magluto ka ng sopas. Naisip ko lang kasi baka nilalamig kayo ni baby. Makakatulong yung sopas para mainitan kayo. Kung gusto mo akong mainitan, sana kape yung ginawa mo. Alam mo namang bawal sa'yo ang kape, di ba? Sabi yun ni Doc. Wala akong ganang kumain. Ikaw na lang kung gusto mo. Gusto ko lang humiga rito sa kama. Hayaan mo ako. Di ba sabi rin ni Doc na makakabuti ko maglalakad-lakad ka? Para di ka mahirapan pag manganganak ka na. Sa ayoko nga bumangon Bakit ba? Gusto mo dalhan na lang kita rito ng sopas? Bakit mo ba pinipilit yung sopas na yan, ha? Para makakain ka na. Ayoko nga kumain. Please? Especially yung sopas na niluto ko. Wala akong pakialam kahit yan ang pinaka-espesyal na pagkain sa mundo. Espesyal kasi birthday ko ngayon. Yay! Happy birthday sa akin. Sorry kung hindi ko naalala. Nako, wala yon. Kasalanan ko rin naman kasi di ako nakabili ng kalendaryo para rito sa bahay. Hayaan mo bukas, maghahanap ako. Malapit nang matapos ang taon. Pang next year na yung mabibili mo. Di magpapaprint na lang ako ng sarili nating kalendaryo para rin di mo makalimutan yung mga check-up mo. Tsaka yung schedule mo na pag-inom ng mga gamot. Lagi akong kinakabahan kapag di mo ako kasama Feeling ko di ka umiinom ng gamot sa tamang oras. Talo mo pa yung nanay ko sa pagsasermon? Pareho lang kami nag-aalala. Siyempre gusto namin maging maayos ka. Lalo ang baby natin. Birthday mo ngayon pero mas gusto mo pa rin pag-usapan ng gamot ko. Mas importante naman kasi yun. Importante rin ang birthday mo. Wala nang mas importante pa kaysa sa pagbubuntis mo. Jiro, bakit? Ha? Bakit kahit anong klaseng pagtataboy ang gawin ko sa'yo, nandyan ka pa rin? Kasi nangako akong aalalayan kita. Hindi mo na ba maalala? Pwede ka namang gumaya sa iba na di tumutupad sa pinangako nila. Di kita masisisi kung ganun. Wala naman akong balak gumaya sa kanila. Si Jiro ako. Ibang tao ako. Gusto kong tumupad ng mga pinangako ko. Nakokonsensya tuloy ako. Ako nga dapat yung nakokonsensya Ako yung dahilan kung bakit ka nabuntis. Alam ko namang ayaw mo pero pinilit ko. Kaya siguro ang daling panindigan ng mga pinangako ko sa'yo. Kasi nagkamali ako Pinanindigan mo yung mga pangako mo kasi mabuti ka namang tao. Oo, nagkamali ka pero bumabawi ka. Para sa akin, yun naman yung importante, diba? Sharon? Ano yun? Baka lumamig na kasi yung sopas. Nakahain na kasi sa mese. Baka dapuan din ng lamok.
Okay lang ba na sa susunod na lang yung drama? Okay. Sa ganoong paraan at usapan ko napatawad si Jiro Papa Dudut. Hindi yun naging madali para sa akin at aminado naman ako na meron pa rin kaunting galit. Pero tinuturuan ko na ang sarili kong huwag yung i-project lagi kay Jiro. Kailangan naming magtulungan dahil hindi na lamang tungkol sa amin ang mga gagawin namin. Kaya naman kahit mahirap ay sinubukan ko pa rin makisama sa kanya. Naging maayos naman paunti-unti ang lahat, Papa Dudut. Lagi ko lang iniisip ang kabutihang nagawa sa akin ni Jiro para mas mapadali ang pagpapatawad ko sa kanya. Hanggang isang araw ay nagawa ko na. Isang araw ay hindi na ganong kasakit at kabigat ang nagawa niyang pagkakamali sa akin. Nabawi na niya ang tiwala ko at pinagdasal kong magtuloy-tuloy pa yon dahil kailangan naming pareho ang pagkatiwalaan ang isa't isa. Mas lalong pinagbutihan ni Jiro ang pag-aalaga sa akin. Walang oras na hindi niya pinaparamdam sa akin na kasama niya lamang ako sa lahat ng bagay. Napakaswerte ko na kay Jiro, Papa Dudut. Alam kong hindi biro ang nagawa niyang sakripisyo para sa akin. Pinaramdam ko naman at sinabi sa kanya na masaya ako sa lahat ng ginagawa niya. Hindi siya nagbago sa akin at doon ko naisip na masaya na rin ako sa nagiging takbo ng relasyon namin ng mga panahong yon. Masaya akong dalhin sa sinapupunan ko ang nabuo naming bata. Nawala na ang alinlangan ko. Nawala na lahat ng takot at pangamba ko na baka hindi ako maging mabuting isang ina. Confident akong makakayanang punuon ang lahat dahil nasa tabi ko palagi si Jiro. Alam kong kahit na anong takot at problema ang iharap sa akin, basta hawak ko lamang ang kamay niya ay alam kong malalampasan ko ang lahat. Na-excite ako lalo na makita ang anak namin. Kulang na lang ay hilahin ko ang mga buwan para bumilis ang takbo ng oras at dumating na ang araw kung kailan manganganak na ako. Nahawa na ako sa excitement ni Jiro dahil wala siyang ibang bukang bibig kundi ang makita niyang hawak ko na sa mga bisig ko ang anak namin, Papa Dudut. Ikaw, madaya ka. Alam ko inubos ko lahat ng lumpia kanina, pero talagang isusumbat mo pa yan ngayon? Hindi naman tungkol sa lumpia ang ibig kong sabihin. Ano? Nakwento ko na sa'yo ang tungkol sa pamilya ko. Lalo na yung part kung bakit gusto ko magkaroon ng anak. O tapos? Bakit ikaw ayaw mo magkwento? Nagkwento naman ako 5 kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Magulo at laging nag-aaway ang mga magulang ko. Hindi yan. Ano nga? Bakit ba ayaw mo magkaroon ng anak? Nasagot ko na yan dati, 'di ba? Sagabalang sanggol sa bisyo at social life ko. Lalo sa career. Alam ko may mas malalim pang dahilan. At huwag mo nang subukang languyin ang dahilan na yan kasi malulunod ka lang. Wow, ang lalim! Patulog na tayo. Sige na please, kwento ka naman. Gusto ko maintindihan kung bakit ayaw mo magkaanak. Gusto ko naman na ngayon, yun na yung importante. Pero dati kulang na lang eh. Isuka mo na yung magiging anak natin. Normal lang naman na reaksyon yun sa mga hindi pa handang maging ina. Sharon. Okay, sige magkukwento na. Huwag mo akong huhusgahan. Never ko namang ginawa yan. Ayokong magkaroon ng anak kasi ayokong magaya sa nanay ko. Kasi? Biglaan din siyang nabuntis. Huling taon na niya sa college nung pinagbuntis niya ako. Nahinto tuloy siya sa pag-aaral. Akala niya makakabalik pa siya ulit. Pero wala pang 1 taon, nabuntis ulit siya. Mataas ang pangarap ng nanay ko pero di niya yun naabot dahil sa aming mga anak niya. Kaya wala siyang ibang ginawa kundi sisihin kami at si tatay. Laging niyang pinapamukha na kami ang sumira ng buhay niya. Kaya pala. Kaya ayokong magkaanak kasi ayokong magkaroon ng sisisihin sa mga hindi ko nagawa. Madali na lang kasi ipasa yung sisi sa iba. At aaminin ko nung una ko palang nalaman na buntis ako, sinisi ko agad yung nasa sinapupunan ko. Sinisi ko na siya sa mga hindi pa nangyayari. Nangako akong hindi ako gagaya sa nanay ko.
Pero nung ako yung nasa sitwasyon, natulad na rin ako sa kanya. Hindi masaya, hindi maganda. Nakakadiri na sinisi ko yung walang kamuwang-muwang na sanggol. At least ngayon hindi mo na ginagawa, di ba? Ayos ka na? Tanggap mo na? Dahil sa'yo. Pwede bang dahil na lang sa'yo? Gusto ko matanggap mo siya dahil pinili at nagustuhan mo. Dahil desisyon mo. Mas madaling isipin na dahil sa'yo kaya madali kong natanggap to. Tulog na tayo? Sige. Pakiabot naman yung... Aray, Oh, bakit? Ano nangyari? Nasagi ba kita? sumasakit ang tiyan ko. Aray, Halika, bumangon ka. Tulungan kita. Pumunta na tayo sa ospital. Jiro, Bakit? may dugo. Nanlaki ang mga mata ni Jiro nang makita niya ang mga daliri kong may mga dugo. Galing ang dugo sa maselang bahagi ng katawan ko. Noong mahawakan ko ito, dala ng sakit na biglang naramdaman ko. Nagmadali siyang hanapin ang tsinelas ko para makaalis na kami. Nakakuha kami kaagad ng taxi at nagpadiretso na sa ospital. Hindi niya binitawan ang mga kamay ko habang papunta kami sa ospital. Naramdaman ko ang panginginig ng mga kamay niya at sinubukan kong huwag ipakitang nasasaktan ako. Pero hindi yon na itago ng mukha ko. Napakasakit ng tiyan ko at yon ang unang beses na nakaramdam ako ng ganong klase ng kirot. Nakarating kami kaagad sa ospital at doon na ibinalita sa amin na nakunan ako. Hindi ko makakalimutan ang mukha noon ni Jiro nang ibalita sa amin ng doktor na wala na ang anak namin. Parang mas nasaktan siya kesa sa akin, Papa Dudut. Hindi ko naman siya nakitang umiyak pero nakita ko sa mga mata niya na parang nadurog ang kanyang pagkatao. Nanatili pa ako sa ospital ng 2 araw bago ako hinayaan ng doktor na makauwi na sa bahay. Hindi ko na makausap ng maayos si Jiro dahil madalas lamang siyang tulala noon. Hindi rin kami nakapag-usap ng maayos habang nasa ospital ako dahil mas gusto niyang huwag magsalita. Naawa ako sa kanya dahil alam kong gusto na talaga niyang magkaanak pero nawala ang pagkakataon na pinakahihintay niya. Kaya hindi ko siya masisisi kung binaon niya ang sarili niya sa kalungkutan. Hindi ko noon alam kung ano ang gagawin sa sitwasyon namin, Papa Dudut. Nasaktan din ako sa pagkawala ng anak namin. Pero hindi ko maipaliwanag kung gaano nasaktan si Jiro, Papa Dudut. Mula nung nakunan ako ay nagbago na si Jiro. Lagi na lamang siyang matamlay noon at walang ganang kumain. Malaki ang pinayat niya kumpara sa akin. Doon ko talaga nakita ang malaki ang naging epekto, Papa Dudut, sa kanya ng pagkawala ng pinakamamahal naming baby. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang halos 1 buwan nang naramdaman ko ang pagbabago ni Jiro sa akin. Hindi na siya kasing lambing at maalaga tulad ng dati. Nung una, hinayaan ko lamang siya dahil kailangan rin niyang magluksa. Ako yung ina pero naunahan ko pa siyang mag-move on sa pagkawala ng anak namin. Lagi lamang siyang nakakulong sa kwarto at madalang kong lumabas. Kahit na ilang beses ko siyang ayaing mamasyal noon ay lagi lamang niyang tinatanggihan yon. Lagi lang siyang nakatutok sa kanyang cellphone at gumagawa ng dahilan para hindi ako kausapin. Sinubukan kong habaan ang pasensya ko sa kanya dahil alam kong malaking bagay ang pagkawala ng baby namin. Hindi ko nga lang talaga alam ng mga oras na yon kung hanggang kailan ko siya kakayaning unawain. Alam naman niyang maiksi lang ang pasensya ko at inaalala ko na lamang ang mga panahong inalagaan niya ako noong kailangan ko siya. Yun na lamang ang nagpapahaba ng pasensya ko. Inalagaan ko rin siya, Papa Dudut, pinagsilbihan ko siya tulad ng ginawa niya sa akin. Hindi ako nakatanggap ng pagpapasalamat sa kanya kahit na anong gawin kong mabuti. Pero kinalma ko ang sarili ko para hindi ako sumabog dahil kahit buwisit na ako sa kanya ay parang gusto ko pa ring suportahan siya
kahit nararamdaman kong ayaw niyang tulungan ng sarili niya na makabangon. Hindi ko naman ma-open sa kanya ang tungkol sa nangyaring pagkawala ng anak namin sa tiyan ko dahil baka mas lalo lamang siyang tumiklop at magtago dahil sa kalungkutan. Mula noong umuwi kami galing ospital ay hindi na nga namin napag-usapan ang pagkawala ng anak namin. Pinakikiramdaman ko siya ng mga panahong yon kung ready ba siya na pag-usapan na yon, pero na-feel kong hindi pa siya handa. Hinintay ko ang tamang pagkakataon para mailabas namin lahat ng nararamdaman namin sa mga nangyari, pero mukhang imposible yon para sa kanya. Pinagpatuloy ko na lamang ang pag-aasikaso sa kanya upang makatulong sa pagbangon niya. Kaya nga lang, gusto kong sabihin sa kanya na kailangan din niyang tulungan ang sarili niya dahil alam ko noon na hindi ko kayang gawin yon ng mag-isa lamang, Papa Dudut. Jiro, Bakit? matutulog ka na ba? Nagpapaantok. Ako rin eh. Okay. Good night. Teka, huwag ka munang matulog. Oh, kala ko ba nagpapaantok ka na rin? Bumubuelo lang ako. Buwelo saan? Nalambingin ka. Oh, yan lang bang sagot mo? Pahalik naman ako. Baka sakaling magising ang katawang lupa ko. Okay. Good night. Ang cold naman ng halik mo. Malamig lang yung labi ko. Kakainom ko lang kasi ng tubig kanina. Hindi naman yung labi mong cold eh. Ikaw mismo. Hindi naman. Isa pa nga kiss dyan. Teka lang ha. Nag-text yung katrabaho ko. Birthday pala ng boss namin ngayon. Nasa bar sila. Tapos? Magbibihis lang ako para makasunod na agad. Teka lang. Teka, akala ko ba matutulog ka na? Importante to eh. Mas importante kaysa bigyan ng oras ang relasyon natin? Araw-araw na tayong magkasama. Wala pa ba akong oras para sa'yo? Kahit naman magkasama tayo, pinaparamdam mo pa rin sa akin na parang wala ka pa rin sa tabi ko eh. Ni hindi mo nga ako pinapansin kung wala kang kailangang ipahanap o tanungin. Ikaw lang nag-iisip niyan. Kasi itong pinaparamdam mo sa akin eh. Masyado ka lang sensitive. Siguro nga sensitive ako. Kasi ramdam na ramdam ko yung pagiging cold mo. Akala mo ba hindi ako nagtitiis na pinaparamdam mo sa akin? Hindi ka na katulad ng dati, Jiro. Pagod lang ako sa trabaho. Marami lang akong iniisip na kailangang gawin. O gusto mo lang takbuhan yung pagkawala ng anak natin? Ayoko ng away. Kailangan natin mag-usap para di tayo umabot sa away. Nag-aaway na nga tayo ngayon eh. Kasi umiiwas ka na naman. Alam ko mabigat sa'yo ang nangyari. Tanggapin na lang natin na wala na talaga yung anak natin. Mag-move on ka na please. Bakit ang dali lang para sa'yo na sabihin yan? Kung makapagsalita ka parang di nawala ng anak ka. Parang damit lang ang nawala sa'yo eh. Akala mo ba madali para sa akin na mawala ng anak ha? Pakiramdam ko naman madali lang para sa itong nangyari. Pabor pa nga ata sa'yo kasi una pa lang naman ayaw mo na talaga ituloy yung pinagbubuntis mo eh. Anong pinagsasabi mo dyan? Kailangan ko lang maging matatag kasi paghuhuna tayo eh. Hindi na kita makapitan, kaya ako na yung gumagawa ng paraan para maisalba tayo pareho. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Hayaan mo lang ako. Yun ang kailangan ko ngayon. Kung mabilis ka naka-move on sa anak natin, wag mo akong igaya sa'yo. Kasi mas minahal ko ang anak natin kaysa sa'yo. Aaminin kong may katotohanan naman ang sinabi niya. Kaya siguro mabilis ako nakapag-move on ay dahil hindi naman ako ganon ka-invested sa pagiging ina. Hindi ko nga lang syempre yon sinabi kay Jiro dahil baka mas lumalim pa ang lungkot niya. Nahiga na lamang ako sa kama at tumalikod na sa kanya. Inasahan ko kahit papaano, nalalapitan niya ako para suyuin pero bumangon siya sa kama at nagbihis na. Nasaktan ako na umalis na lamang siya nang hindi man lang nagpapaalam sa akin. Naiyak na lamang ako nang marinig kong nakalabas na siya ng bahay. Nasaktan ako dahil hindi man lang siya gumawa ng paraan para tulungan akong maayos ang sitwasyon namin.
Hindi ako nakatulog sa kakaisip at kakahintay sa kanya. 5:00 na ng umaga nang marinig kong bumukas ang pintuan. Nagpanggap akong tulog at hinintay siyang pumasok ng kwarto pero hindi po yon nangyari. Doon na siya natulog sa may sofa namin kaya mas lalo akong nainis at nalungkot. Hinayaan ko na si Jiro sa gusto niyang gawin sa buhay niya, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang lumabas kasama ang mga kaibigan niya at hinayaan ko siyang magkulong sa kwarto kung yon ang kailangan niya. Siguro'y napagod na rin akong tulungan siya dahil parang wala naman siyang balak na tulungan ang sarili niya. Nag-focus na lamang ako sa sarili ko para makabangon na rin po ako. Lumalabas na rin ako noon kasama ang mga kaibigan ko para makasabay lamang kay Jiro. Wala na kaming pakialamanan pa sa isa't isa at sinanay ko na ang sarili ko sa ganon. Alam kong anytime noon ay pwede na kaming maghiwalay at hinihintay ko na lamang sa kanya na manggaling yon. Hanggang isang araw ay napansin ko ang pagbabago sa kanya. Muli siyang lumapit sa akin at pinaramdam na kailangan niya ako. Pinaramdam niya ulit na nakikita niya ako. Naguluhan ako sa pinapakita niya at naging klaro ang lahat noong sumapit ang isang gabi ng Sabado habang nakahiga kami sa kama, Papa Dudut. Sharon, Kung nagugutom ka, may natira pa akong adobo sa ref. Ipainit mo na lang. Huwag mo na akong storbohin. hindi naman ako gutom sa pagkain. Gutom ako sa ano. Ano bang kailangan mo? Maaga pa ako bukas. Ang init naman ng ulo mo. Pakis naman. Ano bang problema mo? Problema ko kung kailan mo ako hahalikan. Solusyonan mo na tong problema ko. Ano bang problema mo? Bakit bigla ka nagkakaganyan? Kasi namimiss kita. Namiss kong hawakan ka, lambingin ka, yakapin ka. Namiss kong alam mo na, paisa naman dyan. Wala akong gana. Gawan mo na lang ng paraan yung init na nararamdaman mo. Good night. Huwag ka namang cold. Ako pang sinasabihan mo ng ganyan? Ikaw ang una ng lamig. Nahawa lang ako sa'yo. Kaya nga bumabawi na ako. Eto na oh. Pahalik naman. Ano ba, Jiro? Sige na. Para makabuo ulit tayo. Makabuo ulit? Ay. Gusto mong bumalik ako sa dati, di ba? Bumuo ulit tayo ng baby. Yun lang ang paraan para maging okay na tayo. Wala pang 2 buwan na nakunan ako. Konting konsiderasyon naman. Pwede na yan. Yung katrabaho ko rin naman nakabuo sila agad after makunan eh. Huwag mo kong igaya sa kanila. Sana man lang tinanong mo ako kung gusto kong makabuo ulit tayo. Hindi yung nagdedesisyon ka dyan na akala mo pag-aari mo katawan ko. Para rin naman to sa ikakaayos na relasyon natin. At kapag hindi ako pumayag, ibig sabihin lang sira na to. Ganon. Alam mo namang gusto ko magkaanak, di ba? At alam mo rin nung una pa lang na hindi ako handang maging ina. Sumuga lang ako dati dahil sa nangyari na eh. Ando na eh. Pero yung paplanuhin na bumuo ulit ngayon, utang na loob. Magtanong ka naman sana kung gusto ko pa. Kung di mo ako pagbibigyan, edi maghiwalay na lang tayo. At nagawa mo pa akong takutin ngayon? Sige, maghiwalay tayo. Sige! Para makahanap na ako ng papayag na buntisin ko. Eh di good luck. Pumayag ka na! Mambuntis ka na lang ng iba, wag ako. Anak ng... Bakit ka ba ganyan, ha? Bakit di mo man lang isipin na kailangan ko ng anak? Grabe. Hindi ka na talaga nakawala sa issue mo sa tatay mo, no? Hanggang ngayon gusto mo pa rin i-prove ang sarili mo sa kanya. Mabuhay ka naman para sa sarili mo. Wala kang pakialam kung gusto ko mapasaya ang tatay ko. Palibhasa, wala kang pakialam sa mga magulang mo kaya ganyan ka mag-isip. Iba yung walang pakialam sa hindi binabase sa ibang taong kasiyahan at mga desisyon ko sa buhay. Hindi mo kilala ang tatay ko. Hindi mo alam kung anong kailangan ko pagdaanan para makuha lang approval niya. Oo, alam ko mali yun. Pero yun ang nagpapasaya sa akin eh. Hindi mo pwedeng irespeto mo yon? Mas kaya kitang respetuhin kung kaya mong umiwas sa pang-pressure sa'yo ng tatay mo. Akala mo ba hindi ko sinubukang gawin? Hindi mo alam kung bakit ako ganito sa tatay ko, Sharon! Jiro, alam ko. Ikaw na mismo nagsabi sa akin na gusto niyang magkaroon ng apo dahil galing kayo sa malaking angkan. Hindi yan ang totoo!
Ano? Bakla ako, Sharon. Nung nalaman ni tatay, nagalit siya sa akin. Hindi na niya ako kinausap. Hindi niya ako pinauwi sa bahay. Ilang okasyon na di ako naimbitahan sa bahay dahil sa galit niya. Kaya naisip kong talikuran ng sarili ko. Niligawan kita para lang tanggapin ulit ni tatay. Hindi pa rin siya natuwa kasi alam niya na di ko rin mapapanindigan yun sa huli. Kaya naisip kong buntisin ka. I'm sorry, Sharon. Pero dahil doon pinatawad ako ni tatay. Tinanggap na niya ako ulit. Masaya na ako ulit. May pamilya na ako ulit. Alam na ba ng tatay mo na wala na siyang aasahang apo sa atin? Hindi. Hindi ko pa kayang ipaalam sa kanya. Kaya nga parang awa mo na. Kailangan ko ng anak. Hindi ko kailangan ng anak, Jiro. Mas lalong hindi ko kailangang magpagamit sa'yo para lang matanggap ka ng tatay mo. Please, Sharon. Hindi mo ko makukumbinsi na tulungan kang magtago sa katauhan mo. Hindi ako papayag na gamitin mo para mapagtakpan kung sino ka. Masyado kang duwag, Jiro. Hindi ng tatay mong problema rito eh. Ikaw na mismo. Ikaw ang humaharang sa sarili mo. Ikaw ang gumagawa ng paraan para mas lalo kang maging miserable. Paano ka tatanggapin at mamahalin ng ibang tao kung di mo magawa mismo sa sarili mo? Hindi ko na napigilang umiyak habang sinasabi ang mga huling linya kong yon kay Jiro Papadudut. Nakita kong umiyak na rin siya at marahil ay sinubukang intindihin ang gusto kong ipaunawa sa kanya. Nang gabing yon ay pinalis ko na rin siya sa bahay ko at tinapos ko na ng tuluyan ang relasyon namin, lalo na noong nalaman kong hindi naman talaga niya ako minahal. Nasaktan ako dahil napamahal na ako sa kanya sa maiksing panahon na nakasama ko siya. Pero mas nangibabaw sa akin ang galit dahil ginamit niya lamang ako. Noong nakalis na siya ay hindi ko mapigilang magwala sa kwarto at sinubukan kong kalmahin ang sarili ko pero hindi ko nagawa dahil umaapaw ang galit ko. Papadudot, mabuti na lamang talaga at nawala ang anak namin. Aaminin kong sinadya kong ilaglag ang bata, iyon ang katotohanang hindi ko sinabi kay Jiro dahil alam kong mawawasak siya. Pero sa nalaman ko ng gabing yon ay naisip kong patas na kaming dalawa. Dahil sa nalaman ko kay Jiro ay mas lalo lamang nawala ang guilt ko sa pagpapalaglag ng anak namin. Naisip ko lang, kung nabuo ang batang yun ay kawawa lang siya dahil gagamitin lamang siya ng ama niya sa maling paraan. Parang hindi ko kayang sikmurain na mabuhay ang batang yon para lamang gamitin sa pansariling interes. Sa ngayon ay sinusubukan kong mag-move on sa nangyari sa amin ni Jiro. Wala na rin po ako naging balita sa kanya na kinatuwa ko dahil mas napadali ang paglimot ko sa kanya. Hindi na po siya nag-attempt na lapitan pong muli ako. Noong mga unang araw na nagkahiwalay kami. Siguro ay nahiya na rin siya dahil sa panggagamit niya sa akin. Kung sakali mang balang araw ay magkita ulit kami ay hindi ko po siya kayang patawarin. Hindi ko naman sinasara ang pintuan ko sa pagpapatawad pero gusto kong mangyari yon kapag tama na ang panahon. Hanggang dito na lamang po ang aking liham sa inyo, Papadudot, at maraming salamat. Ang inyong kabarangay forever, Sharon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nakakalimot ang isip, ngunit hindi ang puso. At kahit na sa mga alaala na lang natin mababalikan ang nakaraan,
malaking bahagi pa rin ito ng ating kasalukuyan. Ikaw kabarangay, meron ka bang alaala na hinding-hindi mo malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay na katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vito, 33 years old at nagtatrabaho bilang auditor sa isang private company dito sa Quezon City. Sa edad kong ito ay wala pa akong asawa dahil ginugol ko na sa pag-aalaga sa aking nanay na may sakit na demensya ang nakaraang 10 taon ng buhay ko. Kaya lang noong buwan ng August 2024 ay tuluyan nang namaalam ang mahal kong ina. Kaya nga naisipan kong magpadala ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang aming kwento na magsisimula noong 20 years old pa lamang ako. Tubong Cainta Rizal kami ng aking pamilya. Single parent si Nanay Cedes at mag-isa niya kaming tinaguyod ng Ate Susan ko. Mananahi siya sa isang garment factory sa Taytay. At kahit na mahirap ang aming buhay ay pilit niyang nilakasan ang kanyang loob upang mapag-aral kaming magkapatid. Laging bukang bibig ng nanay na edukasyon lang daw ang kaya niyang ipamana sa amin dahil nga dukha lang ang aming pamilya. Kaya nga naging mukha siya ng pagiging istrikto sa aming magkapatid. Naunahin ang aming pag-aaral at huwag munang magpapamilya, Papa Dudut. Ano ba naman to, Vito? 2 major subject mo pa talaga yung 3? Tapos yung iba rito ay puro na 2? Sigurado ka bang makakagraduate ka nito? Opo, Nay. 5 naman po yung bagsak. Wala naman po akong 5 dyan. Wala ring incomplete. At talagang pinagmalaki mo pang wala, ano? Hindi po ba dapat? Hindi talaga kasi kahit walang 5 rito, ang baba pa rin ito. Kumbaga, katumbas ito ng mga gradong palakol nung elementary at high school. Pasensya na po kayo. Yan lang po kasi talaga ang kinain ng utak ko. Pasensyahin mo mukha mo. Mababago ba nun tong mga grado mo? Saka kaya siguro ganito to kababa kasi hindi ka naman talaga nag-aaral. Oo, pumapasok sa eskwelahan at nanghihingi ng baon. Pero baka hindi naman talaga doon ang punta mo. Saan naman po ako pupunta kung hindi sa eskwelahan? Saan pa ba? Di sa bilyaran? O di kaya doon sa computer shop? Naku, wag ka nang magsinungaling. Nakita ka nga ng Ate Susan mo sa mga lugar na sinasabi ko. Nagpapaprint lang po ako sa computer shop. Hindi po ako tumatambay doon o naglalaro. Talaga lang ha? Pexman! Yung sa bilyaran? 1 beses lang naman po akong pumunta sa bilyaran. Nung nagkita-kita lang kami ng mga ka-text clan ko. Saka nandun din naman si Ate Susan eh. Nakikipag-inuman pa nga siya tapos ako lang ang pinagagalitan nyo. 18 anyos na yung ate mo. Nung panahong yon. Ikaw 15 pa lang, pero nakuha mo pang pumaroon. Tapos magre-reklamo ka sa akin kung bakit ikaw ang pinapagalitan ko at hindi kasama ang ate mo? Opo, kasi paborito nyo si Ate Susan. Hindi nyo nga siya kayang pagalitan kasi ayaw nyong magtampo siya sa inyo. Anong sabi mo? Sabi ko, paborito nyo si Ate Susan. Ako hindi. Mas mahal nyo si Ate Susan. Tapos galit kayo sa akin. Ano bang pinagsasabi mong bata ka? Alam nyo po kung ano ang sinasabi ko. Saka hindi na ako bata para di pa maintindihan yung totoong nangyayari. Ang unfair nyo, Nay. Kasi si Ate Susan lang yung tinuturing yung anak. Tapos ako, parang wala lang. Kung parang wala ka lang para sa akin, sana hindi na kita pinag-aral, pinakain at pinatira sa bahay ko. Hirap sa'yo, sumasama ang loob mo pag napagsasabihan ka. Maanong intindihin mo munang mabuti ang sitwasyon? Total, sabi mo hindi ka na bata. Ibig sabihin, malawak na dapat ang pangunawa mo. Kahit na anong sabihin nyo, ganun ko po nakikita ang sitwasyon.
Sana talaga hindi na ako sinaoli nun ni tatay sa inyo. Abay, sana nga. Ano pong sinabi nyo? Sana nga, hindi ka na sinauli sa akin ng magaling mong ama kung magiging ganyan lang katigas ang ulo mo paglaki. Napakawalang utang na loob mo, Vito. Hindi ka marunong rumispeto sa ina mo na nagpalaki sa'yo. Papa Dudut Jr. ako ng tatay ko at bukod doon ay kamukha niya rin ako. Kaya ganoon na lamang ang irita sa akin ng nanay sa tuwing maaalala niya sa akin ang ng babae naming tatay. Noong naghiwalay sila ay kinuha raw ako ni tatay pero binalik din kalaunan sa poder ni nanay Papa Dudut. Kaya pala hindi niya ako paborito dahil bukod sa mga katangiang yon, mahina rin talaga ako sa klase namin at may pagkabulakbol. Hindi ko naman siya masisisi kung natuon ang lahat ng atensyon niya sa ate Susan ko dahil nga para sa kanya ay mabait ito at masunurin. Kahit na inis ako dahil lagi niyang kinakampihan ang ate ko, hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob kay nanay. Kasi siya pa rin naman ang nag-iisa naming magulang na nagtaguyod sa aming magkapatid. Mahal ko pa rin siya kahit na hindi kami madalas magkasundo. Kaya lang dahil sa favoritism ni nanay ay hindi kami lumaking close sa isa't isa ni Ate Susan. Para sa akin ay hindi totoo ang lahat ng kabaitan at pagiging masunurin niya na laging nakikita ni nanay. Iniisip ko na maskara lamang niya yon para paboran at kampihan ni nanay. At ako naman yung laging pag-initan. At napatunayan ko yon. Nung isang gabi ay nahuli ko siyang ginagawa ang bagay na yon. Bakit ngayon ka lang, Ate Anak Susan? naman ang tinapa, Vito. Bakit kising ka pa? Alauna na madaling araw, oh. Alam ko, marunong akong tumingin ng oras. Bakit nga gising ka pa? Kasi nakita ko kayo. Ha? Nakita ko kayo nung kasama mong lalaki na nagalikan sa tapat ng bahay natin. Siguro boyfriend mo yun, no? Eh ano naman ngayon sa'yo kung oo? Lagot ka kay nanay. May boyfriend ka na. Bakit ako lagot? Eh nasa tamang edad na ako. Baka kung ikaw ang magka-girlfriend, ikaw pang malagot. Malamang, kasi paborito ka ni nanay kesa sa akin. Buti alam mo. Kaya kung ako sa'yo, itulog mo na lang yan. At bang kalimutan ingay mo na na yun? lang yung nakita mo. Oh, bakit kising pa kayong dalawa? Nay, si ate po kasi… Nay! Ano ba kasi yon? Bakit mo naman tinatakpan ang bibig ng kapatid mo, Susan? Kasi po, aray! Itiwan mo kasi ako! Nay, si Vito! Kinagat po yung daliri ko! Ano? Patingin nga ako. Naku, may bakas pa ng ngipin ng kapatid mo. Bakit mo yun ginawa sa ate mo? Napakabastos mo, Vito! Wala po akong ginagawa. Si ate Susan nga yung may ginagawa eh. Anong ibig mong sabihin? Kasi po… Mabuti pa po, matulog na tayo. Huwag niyo na kausapin niyang si Vito kasi malamang kung ano-ano na namang kalukuhan ang sasabihin yan. Anong puro kalokohan? Ang sabihin mo, natatakot ka lang malaman ni nanay ang totoo. Ano ba kasi yung totoo na yon? Sabihin mo nga sa akin. Huwag niyo na po kasing alamin yun. Wala lang po yun. Eh kung wala lang yon, hindi ka dapat matakot. O ano na, Vito? Naiinip na ako sa sasabihin mo. Nakita ko pong may kahalikang lalaki si ate Susan kanina. Hinatid po siya dito nun sa bahay. Tapos inamin ni ate na boyfriend niya yun. Ano ka mo? Totoo ba yung sinabi ng kapatid mo? Siyempre po hindi. Anong hindi? Eh galit nga si nanay sa mga sinungaling. Kaya bakit ako magsisinungaling? Totoo yung sinabi ko. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Tumigil ka na nga. Napakasumbongero mo. Huwag mong pagdiskitahan ng kapatid mo. Kausapin mo ako, Susan. Ano pa po bang pag-uusapan natin? Alam ko na kung saan yun pupunta. Kung ganon, totoo nga na may boyfriend ka na? O may… Kabilin-bilinan kong wag na wag ka munang magbo-boyfriend. Pero hindi mo ako sinunod.
Ilang buwan lang naman gagraduate ka na sa kolehiyo. Hindi ka pa talaga nakapaghintay. Sawang-sawa na ako maghintay at sundin kayo. Puro na lang kayo pagbabawal na para bang mapapasama ako pag nag-boyfriend ako. Nakakapagod na kayong sundin. Ikaw pa talagang napagod ako. Tinanong mo ba kung ayos lang? Ang tanging hiling ko lang naman ay magtapos muna kayo ng pag-aaral ni Vito bago kayo makipagrelasyon. Akala ko pa naman naiintindihan mo, pero mas masahol ka pa sa kapatid mong matigas din ang ulo. Bakit na naman po ako nasali sa usapan? Si Ate Susan po yung may kasalanan. Kaya siya lang ang dapat niyong pagalitan. Damay ka na doon dahil pareho kayong pasaway at sakit sa ulo ko. Papadudot ayaw talaga ni nanay na mag-boyfriend si Ate Susan dahil graduating na siya sa college. Saka 21 years old pa lamang siya noon. Pakiramdam kasi ni nanay lahat ng mga lalaki ay manloloko katulad ng tatay namin. At para sa kanya ay agrabyado si Ate Susan dahil babae siya sakaling mabuntis, lokohin at iwan siya ng boyfriend niya. Bukod doon ay mahirap daw kasi kung may anak na kaya hanggat maaari unahin muna namin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Kaya nga noong nahuli ko si ate na may kahalikang lalaki ay wala naman talaga akong intensyon na sabihin yon kay nanay. Plano ko lang sanang gamitin ang nalaman ko para mapasunod si Ate Susan. Kaso nangyari na nga ang hindi dapat mangyari. Galit na galit sa akin ang ate ko kasi sinumbong ko raw siya sa nanay namin kaya naman pinagbantaan niya ako na mananagot ako sa kanya. Nung una, papadudot ay hindi ko pinansin ang pagbabanta niya dahil ako naman ang pwede niyang gawin. Kaya lang isang araw nang pauwi na ako galing sa eskwelahan ay may grupo ng 3 lalaki na humarang sa akin. Yung isa doon ay namukhaan ko na lalaking kahalika ng ate ko. Siya yung humablot sa bag ko at nagdala sa akin sa may talahiban. Siya rin ang tumulak sa akin sa may putikan. Yung isa naman ay sumipa sa akin sa tiyan tapos yung isa naman ang sumabunot sa akin. Pagkatapos noon papadudot ay tuluyan na nila akong binugbog upang turuan daw ng leksyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot hindi naman ako napuruhan sa pambubugbog sa akin ng boyfriend ni Ate Susan. Kasama ng mga tropa nito. Tinuruan lang daw nila ako ng leksyon dahil masyado akong madaldal. Kaya lang na-trauma naman ako. Alam ko na si ate ang may pakana ng mga bagay na yon kaya naman galit ako sa kanya. Hindi ko siya pinapansin kapag nasa bahay kami o kung minsan ay padabog ko na lamang na sinusunod ang mga utos niya para wala ng gulo. Wala rin naman kasing kwenta kung sasabihin ko pa kay nanay ang nangyari dahil baka lalo akong mapasama. Samantala ay pinagpatuloy lang ng kapatid ko ang pagbo-boyfriend kahit tutol si nanay. Sa uli wala na rin naman siyang nagawa at pinagbigyan na lamang ang paborito niyang anak. Naging legal pa nga sila ng boyfriend niya sa bahay. Kapag andon ang mga ito kasama si ate ay nanginginig ang tuhod ko sa sobrang takot. Madalas nagdadahilan na lamang ako para makaalis ng bahay, wag lamang silang makasama. Mabilis na lumipas ang 2 buwan at merong pinagtapat sa amin ni nanay, itong si Ate Susan. Nay, aalis na po ako. Magsasama na kami ng boyfriend ko. Ano? Paano na lang ang pag-aaral mo? Ayoko naman talaga ng kurso ko eh. Kayo lang naman yung nagpumilit sa akin na kumuha ng business administration eh. Wala nga akong alam sa pagninegosyo. Kaya nga pinag-aaral kita para malaman mo. Saka yun yung kurso na siguradong may patutunguhan ka pagka-graduate mo. Ayoko nga po sabi nung kurso na kinuha ko. Kung gusto nyo, kayo na lang ang mag-aral. Anong sinabi mo? Alam ko narinig niyo yung sinabi ko. Hindi ko na po uulitin. Pinag-aral kita.
Hindi para sagot-sagutin mo ko ng ganyan. Ate Susan, bakit mo naman bigla yan naisip? Kung kailan malapit ka ng graduate? Wala ka na doon, no? Masyado kang maraming tanong. Tama ang kapatid mo. Bakit din biglaan ang pag-alis mo sa bahay natin, anak? Sabihin mo, ano ba kasing nangyari? Alam nyo, nakakainis na kayong dalawa eh. Kung makatanong kayo, akala nyo naman malaking krimen yung gagawin ko. Hindi ba pwede na gusto ko nang bumukod at magsama na kami ng boyfriend ko? Hindi ako naniniwala na yun lang ang dahilan mo. Kilala kita, may pagkasinungaling ka. Anong sinabi mo? Sabi ko, may pagkasinungaling ka. Totoo naman eh, maraming beses ka nang nagsinungaling kay nanay. Pinagbibigyan ka lang niya kasi paborito ka niyang anak. Pwede ba, Vito? Manahimik ka na lang muna dyan. Hindi naman to tungkol sa'yo eh. Tungkol to sa ate mo. Kaya wag ka na munang sumubat-sabat dyan. Kaya ka hindi paborito ni nanay kasi masyado kang trying hard. Hindi ako trying hard. Trying hard ka? Pwede ba? Manahimik na nga kayong dalawa. Yang anak niyong pagsabihan niyo, Nay, masyadong mayabang eh. Wala namang pinagmamayabang. Bakit ikaw? Anong pinagyayabang mo? Sige nga. Ayaw mong tumigil ah. Nasaan na ba yung kawali, mga lintik kayo? Habang tumatagal masyado kang nagiging epal eh. Ikaw nga, akala mo kung sinong spoiled brat? Talaga lang ah. Sinabi ng tumigil na kayo! Ay! Sige, sa susunod na marinig ko pa yung bangayan ninyo, ihahampas ko na sa mga pagmumukha nyo ang kawaling to. Kaya mas lalo kong gustong umalis sa pamamahay na to eh. Sawang-sawa na ako sa pagiging diktador nyo. Ako pa rin ang nanay nyo, kaya karapatan kong diktahan kayo. Hindi nyo na magagawa yun dahil ayoko nang tumira sa pamamahay na to kasama kayo. Ayokong palakihin na magiging anak ko rito. Ano ka mo? Sinasabi ko na nga ba, buntis ka ate! Oo, buntis nga ako. Kaya hayaan nyo na kami magsama ng boyfriend ko. Papa Dudut, doon ko lang nakitang umiyak ng husto ang nanay namin dahil sa desisyong umalis ni Ate Susan. Pakiramdam ko ay nawala lahat ng galit at tampo ko sa nanay ko noong nagmakaawa siya kay ate na huwag kaming iwanan. Yung pakiramdam ko noong mga panahong yon ay para bang naninikip ang dibdib ko sa haguluhol ng nanay ko. Kaya nga hindi ko na rin napigilang magmakaawa sa ate ko na huwag niya kaming iwanan. Pero naging bingit bulag si Ate Susan sa pag-iyak at pagmamakaawa namin ni nanay. Sinabi niya na nasa tamang edad na siya para magdesisyon sa sarili niya at gawin ang kagustuhan niya. Tinuloy niya pa rin ang pag-alis at pakikisama sa boyfriend niya. Ang balita namin, umuwi raw sila sa probinsya ng lalaki sa Albay, Bicol. Pero pagkalipas ng 1.5 taon ay nagulat na lamang kami ni nanay nang sumulpot sa bahay si Ate Susan. Dala ang anak niya upang ipaalaga sa nanay namin. At doon nga niya sinabi sa amin ang nangyari sa kinakasama niya, Papa Dudut. Grabe yung iyak ng apo ko. Akala mo naman inaaway. Buti na lang talaga napatulog ko na siya. Kaya nga, Nay. Pareho kaming walang maayos na tulog kasi hindi siya komportable dun sa bus eh. Kaya nga pagkatapos nating maghapunan, magpahinga ka na. Bakit kasi hindi kayo nag-text na uuwi pala kayo rito? Sana nasundo ko man lang kayo sa terminal. Ayoko namang makaabala sa inyo ni Nanay. Hindi ka naman nakakaabala, anak eh. Pero tama rin naman si Vito. Kung alam lang namin na magbabakasyon kayo rito ng apo ko, sana nakapaglinis man lang ako ng bahay. Ang totoo, hindi naman po kami magbabakasyon dito. Umuwi kami rito kasi dito na kami titira. Bakit? Anong nangyari? Oo nga ate. Saka nasan ang kinakasama mo? Nandun sa Bicol, iniwan ko. Ano ka mo? Iniwan? Ibig sabihin, hiwalay na kayo? Parang gano'n na nga. Masyado kasi siyang mamas boy. Hindi kami magkasundo ng biyenan ko. Lagi akong pinag-iinitan kahit nung buntis pa lang ako. Akala ko magbabago pag pinanganak ko na yung baby namin kasi nga unang apo nila. Kaya lang, mas lumala pa yung ugali. Nalaman ko na lang na lagi pala akong pinagchichismisan ng kapitbahay na kesyo ganito lang ako, ganyan. Sinisisi ako kasi hindi raw nakapagtapos sa pag-aaral yung anak niya. Ay baliw pala siya eh. Ako ang harapin niya nang makita niyang hinahanap niya. Pero alam naman ng kinakasama mo yung ginagawa sa'yo ng nanay niya.
Alam naman, kaso mamas boy nga. Mas kinampihan yung nanay, palibasa matanda na raw. Basta, nakakasawa na. Akala niya yata ako yung klase ng babae na magtitiis kasama sa pamamahay nila, yung nanay niyang sala sa init, sala sa lamig. Kaya nilayasan mo sila, tanga yung anak mo, ganun. Oo, Ibang klase ka rin eh. bakit ba? Hindi ba kayo masaya ni nanay na umuwi na ako rito sa bahay? Wala naman akong sinabi na hindi kami masaya. Parang nung huli nating pagkikita, nagmamakaawa pa kayo na wag akong umalis. Ngayon na nandito na ako kasama yung anak ko, para namang pinagsakloban ng langit at lupa yung mga mukha niyo. Huwag mo na lang pansinin si Vito. Lagi namang mukhang pinagsakluban ng langit at lupa yung mukha ng kapatid mo eh. Basta anak, masayang masaya ako kasi sa wakas, nandito na ulit kayo sa bahay ng apo ko. Sobrang miss na miss ko na kayo, naku lalo ka na. Miss ko na rin po kayo, Nay. Ano nang plano mo ngayon? Pwede bang bukas na lang ako magplano? Kasi kita mo na ngang pagod na pagod kami ng anak ko sa biyahe, makatanong ka dyan. Huwag ka mag-alala kasi may pera naman ako na itatabi. May pang-ambag ako kahit man lang sa pagkain natin. Akala mo yata nagbakasyon na ako dun sa Bicol. Nagtitinda-tinda naman ako ng ice candy tsaka yelo nung summer, kaya kahit papano may kinita ako. Kung yun ang inaalala mo. Papadudo tuwang-tuwang nanay dahil sa pagbabalik ng ate sa bahay kasama ang kanyang anak. Hati naman ang pakiramdam ko dahil para sa akin ay may atraso pa rin siya sa amin. Paano niya naatim na umuwi sa bahay at umastang hindi kami iniwanan noong araw? Ni hindi nga siya nagsorry sa pag-alis niya at ewan ko ba naman sa nanay ko kasi nagawa niya pa rin patawarin kagad ang ate ko. Doon ko na nga napatunayan na talagang paborito niya ito. Hindi nga nagtagal ay nag-decide si Ate Susan na maghanap ng trabaho kaya kinausap niya si nanay na sa kanya ipagkatiwala ang anak niya para alagaan. Kaya nga kinailangang tumigil ng nanay sa pagtatrabaho niya sa factory para matutukan ang kanyang apo. Nang mga panahong yon ay graduate na rin naman ako sa kolehiyo kaya naghahanap na rin ako ng trabaho. Hindi nga nagtagal ay nakapasok ako sa isang private company sa Quezon City bilang auditor. Nakapasok naman si Ate Susan bilang quality control inspector sa isang planta sa Pasig. Simula noon ay dalawa na kami ng ate ko ang naghahanap buhay kaya lang ay napansin ko na hindi siya patas. Lalo na sa mga hatian namin ng gastusin sa bahay. Minsan ay hindi siya nag-aambag kaya madalas kaming kapusin. Bukod doon, papadudot ay nagbubuhay dalaga na ang kapatid ko at tuluyan ng pinaubaya sa nanay namin ang pag-aalaga sa kanyang anak. Bagay na labis kong kinakainis, papadudot. Ang lagi niyang dahilan ay malungkot siya dahil sa nakaraan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil sa pagbubuhay dalaga ni Ate Susan ay lagi kaming nagtatalo tungkol sa hindi niya patas na pagbibigay ng pera kay nanay para sa mga gastusin sa bahay. Kaya lang lagi akong pinagsasabihan ng nanay namin na unawain ko na lamang ang ate ko dahil nga meron itong pinagdaraanan. At may anak na rin naman ito na ginagastosan. Sa totoo lang ay inis na akong unawain si ate dahil paano naman ako? Lagi na lang damdamin niya ang mahalaga, paano naman ang sa akin? Nagdaan ng 3 buwan na balitaan namin na umuwi raw sa kainta ang tatay ng anak ni Ate Susan para kausapin siya at suyuin na makipagbalikan sa kanya. Ayaw nga ni nanay na magkabalikan sila matapos ang nangyari sa kanila sa Bicol. Kaya lang ay hindi naman namin hawak ang pag-iisip ni Ate Susan. Sa huli ay nagkapatawaran sila ng kinakasama niya at nagdesisyon na mag-live-in ulit, papadudot. Dahil doon ay nagalsabalutan ang kapatid ko at naulit na naman ang senaryo noon kung paano niya kami iniwan ni nanay, papadudot. Anak naman, huwag ka nang umalis.
Huwag mo na kaming iwan ng kapatid mo. Ano ba yan, Nay? Kung makaiyak kayo dyan, para kayong kinakatay na baboy? Ate Susan, ano ba? Nanay pa rin natin yung binabastos mo. Ay nako, sumabad na naman yung nagbabait-baitang anak. Hindi ako nagbabait-baitan. Saka hindi to tungkol sa akin, okay? Palibasa, wala kang konsensya eh. Iiwan mo na naman si nanay kung kailan napamahal na siya sa apo niya. Magsasama na nga ulit kami ng tatay ng anak ko. Ano bang mahirap intindihin doon? Yung pag-uugali mo yung mahirap intindihin. Wala namang kasing kaso kung magsama kayo. Pero hindi ka marunong magparamdam kahit man lang sana kay nanay. Hindi ka tumatawag o nagte-text. Hindi ka marunong mangamusta sa amin dito sa bahay. Maiisip ko pa ba yun? May anak nga akong inaalagaan. Hindi katwiran yun. Ang sabihin mo, wala ka na talagang respeto sa nanay natin. Oh, tapos ngayon, aalis ka na naman. Sigurado ako na hindi ka na naman magpaparamdam sa amin ni nanay. Magaling ka lang pag may kailangan eh. Doon ka lang namin nararamdaman. Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo pinagdadaanan yung mga pinagdaanan ko. Hindi ko na kailangan pagdaanan yung mga mali-mali mong desisyon sa buhay. Anong sabi mo? Pwede ba? Tama na nga yung pagtatalo ninyo. Hanggang ngayon ba naman parang bata pa rin kayo mag-away? Baka nakakalimutan ninyo. Magkapatid kayo! Si Vito yung pagsabihan nyo, Nay. Siya lang naman yung masyadong epal eh. Akala mo kung sino makapagsalita porque mas malaking kinikita? Hindi ako nagmamalaki sa'yo. Saka pinagtrabahuan ko lahat ng meron ako. Sus, ngayon lang yan. Mawawala rin yung yabang mo. Tumigil na nga kayo! Huwag na kayong mag-away! Naririndi na ako sa mga boses ninyo! Kung gustong umalis ni ate, hayaan nyo na lang, Nay. At bakit ko gagawin yon? Ayoko ngang mawala ang ate mo! Ayoko ring mapalayo sa apo ko! Tigilan nyo na nga po yung pagiging madrama nyo. Hindi naman kami titira sa ibang bansa. Dito pa rin kami sa Pilipinas. Malayo nga lang sa bahay natin. Kung bakit ba kasi babalik ka pa ulit sa Albay? Pwede namang dito na lang kayo ng anak mo sa Kainta. Mahirap po ba talagang intindihin? Gusto nga ng kinakasama ko na doon na kami tumira. Plano na rin namin magpakasal at bumuo ng sarili naming pamilya. Kung tungkol naman doon sa nanay niya yung inaalala nyo, naisip ko, tama rin naman siya nung nag-usap kami. Pwede ko pa rin naman bigyan ng isang pagkakataon yung nanay niya. Tsaka magulang pa rin siya ng tatay ng anak ko kaya dapat ko pa rin siyang respetuhin. Nakakatawa na. Marunong kang rumespeto sa ibang tao, pero hindi sa sarili nating nanay. Tumawa ka lang hanggang gusto mo pero hindi nyo na mababago yung desisyon ko. Anak naman eh, huwag ka nang umalis. Huwag mo akong iwanan. Vito, anuhin mo nga yung nanay mo? Masyadong clingy, nakakainis. Hayaan nyo na lang pong umalis si ate. Total, hindi na rin naman tayo mahalaga sa kanya. Ayokong umalis ang ate mo. Ayokong magkalayo kami uli. Papadudot sa ikalawang pagkakataon ay iniwan kami ni Ate Susan. Umalis siya nang hindi man lamang lumilingon sa umiiyak at nagmamakaawa naming nanay. Galit ako sa kanya, Papa Dudut, dahil sa pananakit niya sa nanay namin. Napakawalang respeto niya para magdesisyon ng ganon na lamang. Sa totoo lang ay malungkot din naman ako sa pag-alis nila ng pamangkin ko. Pero mas nanaig sa akin ang pagkadismaya sa kanya. Yung pagkakataon na yun pala ang huling beses na makikita namin sila ng buhay dahil pagkalipas ng 3 araw ay nalaman naming na aksidente ang bus na sinasakyan nila ng pamilya niya. Hindi matanggap ng nanay ang nangyari kay Ate Susan at sa apo niya. Labis-labis naman ang pagsisisi ko dahil hindi ko pa piniling makipagkasundo sa sarili kong kapatid ng mga panahong may pagkakataon pa sana. Hindi nyo rin naman ako masisisi at hindi kasi talaga kami lumaking malapit sa isa't isa. Kaya nga humingi talaga ako ng tawad sa harapan ng kabaong niya at nangako na hinding-hindi ko pababayaan si nanay habang nabubuhay ako. Mabilis na nagdaan ang 1 taon. Nagsunod-sunod ang pagkakasakit ni nanay hanggang sa makitaan siya ng maagang sintomas ng demensya. At tuluyan na nga yung lumala at magprogreso sa paglipas ng mga taon. Pero Papa Dudut, hindi ko sinukuan si nanay. Hindi ko siya iniwanan. Nanatili ako hanggang sa mga huling sandali niya para ipaalala sa kanya
na mahalaga siya sa akin at kung gaano siya kaimportante. At syempre, kung gaano ko siya kamahal. Nay? Nay, gising na po kayo para magmerienda? Ayoko pagising. Sayang naman. Nagluto pa naman ako ng paborito niyong pancake. Pancake? Nasaan pancake ko? Ito po oh. Hinati ko na yun ng maliliit para isusubo niyo na lang. Ay nako, paborito ko nga ito. Akin na, para makain ko na. Ay teka, sino ka ba? Paano ka nakapasok sa bahay ko? Nako, si nanay. Nakalimutan na naman ako. Hindi kita nakalimutan. Hindi lang kita maalala. O sige po, magpapakilala ulit ako. Ako po si Vito, anak niyo. Vito? Anak ko? Opo, yung bunso niyo. Wala talaga akong maalala na may anak ako na pangalang Vito. Pero meron akong naaalala na may anak ako. Kaya lang hindi Vito ang pangalan niya. Ano po? Susan! Ah, si Ate Susan po. Oo! Nasaan na ba si Susan? Parang matagal ko nang hindi nakikita yung anak kong yun. Kasi po. Kasi ano? Sige ka! Hindi ko kakainin tong pancake pag hindi si Susan ang nagpakain sa akin. Ay, kasi po nay, ano? Ano nga? Wala na po si Ate Susan. Ano wala na si Susan? Imposible naman yun. Kahapon lang nagkita kami. Ginawan pa nga niya ako ng pancake tapos sabi niya, kakainin daw namin ng sabay yung ginawa niya. Baka panaginip niyo lang po yun. Kasi matagal na pong patay si Ate Susan. Hindi patay si Susan. Nagsisinungaling ka lang. Hindi po ako nagsisinungaling. Pero naiintindihan ko po kung hindi niyo na matandaan. Pasensya na po kayo kung sinabi ko pa. Sabi na hindi totoong patay ang anak ko. Pero saan ba kasi siya pumunta? Hindi ko po alam pero kapag kumain kayo baka bumalik na po siya. Talaga? Opo, kaya kumain na po kayo ha? Kaso gusto ko si Susan magpakain sa akin. Si Ate Susan po magpapakain sa inyo sa susunod. Pero sa ngayon, ako na lang po muna. Promise? Si Susan sa susunod Opo, promise po. Yay! Subuan ko na po kayo. Sarap talaga ng pancake. Kumain lang po kayo ng marami para matuwa po si ate pagbalik niya. Sige. Gusto ko kasi matuwa sa akin yung anak ko Kaya nga po. Ikaw, kaninong anak ka? Sa inyo po. Wala talaga akong matandaan na may anak akong kapangalan mo. Pero, sige, simula ngayon, anak na kita. Ampunin na kita Magiging nanay mo na ako. Sige po, simula ngayon, anak niyo na ako. Ayan, para kahit wala pa si Susan, mayroon naman akong anak na kasama ko. Salamat, Vito Salamat sa pag-asikaso mo kay nanay. Walang anuman po. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita. Kayo ng ate Susan mo. Papadudot, yon ang mga huling sandali ng nanay kapiling ako. At pagkalipas lang ng 1.5 buwan ay tuluyan na siyang kinuha sa akin ng Panginoon. Napakalungkot ng mga panahong yon dahil nag-iisa na lamang ako sa buhay. Pero masaya naman ako dahil binigyan ako ng tsansa na alagaan si nanay hanggang sa mga huling sandali niya. Kahit na tuluyan na niya akong nakalimutan, alam ko na may mga pagkakataon na naaalala niya pa rin ako. At ganoon din ang namayapa kong kapatid na si Ate Susan. Pakiramdam ko ay bumabalik ako sa pagkabata sa tuwing may kinikwento si nanay na mga kaganapan na naaalala niya noong araw. Sa kasalukuyan ay inaabala ko ang sarili ko sa pagtatrabaho.
Pero hindi ko naman pinabayaan ang mental health ko kahit na napakahirap umusad matapos mawala ng mga mahal sa buhay. Pero naniniwala ako na darating ang panahon na magiging maayos din ang lahat. Dalangin ko na lamang na sana'y masaya na si nanay kasama ang ate Susan ko sa langit. Hindi na sila mahihirapan at hindi na rin sila magkakahiwalay pa. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana'y mapili ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. God bless po sa inyo at sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Vito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.